King kayang hometown king Concepcion Tarlac sinumpa Senator-elect Bam Aquino. Kaya katayang silipan ng meging kaganapan king report ng Patricia Mamao. Opisyal neng sinumpa king katungkulan ni Senator-elect Bam Aquino ngening Biyernes, May 30 kang re-elected Concepcion Mayor Noel Villanueva. Ginapan ning oath-taking ceremony king bayong munisipyo ning Concepcion. Siyempre, yung hometown po natin, mahal na mahal po natin. Kung tumatakbo po tayo, like kung sinasabi na nung tinatawag tayong gentleman from Tarlac nung panahon natin sa Senate was really a proud moment at nais natin mabalik yun, no? Kaya honestly, wala akong ibang naisip na lugar na pwede mag-oath kundi dito sa Concepcion at sa Tarlac. Meg pangadwaya Aquino, king kakayari pa mong senatorial race, nung nuka rin, meni munaya, king kayang hometown na Concepcion, na meni kwang 71,770 na boto. Pepa salamat kay Aquino, kareng Tarlakenyo, ape pakit suporta at tiwala kaya. You know, in 2019, hindi ako nag-top sa Tarlac. And itong 2025, sabi ko kung mananalo ako, kailangan talaga mag-top tayo dito. At talagang pinakita ng Tarlakenyo yung buong suporta talaga sa atin. Kaya nagpapasalamat po kami sa lahat po ng mga tumulong. Maraming salamat po. At marami po tayong nag-top na area pero yung pinakamatamis dito po sa ating home province. Sinigurado na naman niting balaw sa magsilbi at manatad serbisyo para kareng tao Tarlac. Siyempre, ang trabaho ng senador is national, no? So marami tayong mga naisisulong pagdating sa edukasyon, pagdating sa employability ng mga kabataan, given na yan. Pero siyempre, maganda rin na may nakatingin rin dito sa ating probinsya, kapartner ng ating mga congressman kapag may mga bills, mga batas or infrastructure na kailangan gawin dito sa ating probinsya, tayo po yung nais ko na tayo yung kapartner nila. We want to be the main partners here. And balak rin namin na regularly titipunin namin yung mga mayors to work closely with the governor also and the congressmen para masigurado na lahat ng kailangan ng ating lalawigan ay ibibigay at nakikita na nagpo-progress tayo, no? Maganda na ang ating kinalalagyan pero alam ko na pag nagtutulungan lahat, mas malaki pa yung chance na gumanda pang serbisyo dito sa ating lalawigan. Binida ng Mayor Villanueva na metong la kareng megpursigi bang miyangat yaking kampanya at survey i Senator-elect Aquino at kumpiyansa lareting manimunay ang kabalen king eleksyon. Dito sa Tarlac, parang nakikita namin na talaga mataas ang makukuha niyang boto dito. Tsaka sa araw-araw namin kampanya, siyang pinupukpok namin. Dahil nga wala siya sa survey, ang kwento na lang yung basta mataas ang boto niya sa Concepcion at sa buong Tarlac. Kung sakali man matalo siya sa buong bansa, ay pinagmamalaki pa rin natin na hindi natin siya pinabayaan. Residente Aquino, king barangay San Jose, king balen ning Concepcion. Samantala, tinagula naman king oath-taking ceremony reng opisyalis, iba't kareng niyayaliwang balen king lalawigan ning Tarlac. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.